Mas lalo pang papaiguton kang Philippine Coast Guard o PCG Bicol ang sendang maritime law operation sa reyon. Ini ang pigtawang duo ni Coast Guard Commander Philip Soria sa sarong pagtiripon kasubong aga sa Legazpi City. Sigun sa opisyal, kung mas papaiguton paninda ang sendang operasyon, mas dakol ang sendang mapupugulan ng mga illegal na transaksyon. Katunayan, bunga dakang sendang mga operasyon kang nakaaging taon sundo sa presenteng taon, ang nakumpiskar nindang lampas 5 milyones pesos na kontrabando, arog kang pinagbabawal na droga, na pigbalong ipuslit sa mga pantalan sa Kabikolan. Sabi niya, ini ang pira sa mga rason nga ni-implementar ninda ang mas maigot na maritime law operations. Lahat po na nangyayari, tuloy-tuloy po ang ating pakikipag-ugnayan sa Philippine National Police na maritime law. Andiyan din po ang ating partner na Philippine Navy at saka mga local governments na bantay dagat natin. Kasi po kaya lahat ng Coast Guard at bantayan ng Coast. So, tuloy-tuloy po ang ating pakikipag-ugnayan. We have an open info sharing mechanism po at work through text and Viber sa ating pong mga respective regional directors para po pag meron po tayong report na mga ganitong information sama-sama po tayo po. Dugang pa niya, apwera sa mga nakumpiskar na kontrabando, 7 insidente ning illegal na pagsisira mandang naaktuan kang sendang operatiba, kung sain interong nasa angatanan ning magkakanigong kaso ang mga embweltong persona. Naging katuwang man kang PCG Bicol sa mga akomplishmento nindang ini, ang Land Transportation Office, Land Transportation Franchising and Regulatory Board Bicol, as in Philippine Ports Authority Bicol. Ganun po kami pinapatupad yung Anti-Drug and Drug Driving Act. Pinapatupad namin yan and we're doing that on a random basis. May mga nahuhuli po ang LTO, ito naman po ay, again, sa pakikipagtulungan sa PDEA. May proseso po yan, meron ginagawang drug test sa mga drivers, nakafocus lang sa mga drivers na gumagamit. Same with LTO, we provide support to the lead agencies, PDEA and the PNP in support of their campaign against anti-drug. But if there is any report that involves passenger utility vehicle, public utility vehicle, we immediately act on it. And as Ardelanchi said, we always, as the DOTR, provide support for whatever operations we can do. Although nasabi niya na, in collaboration with PDEA and Philippine Coast Guard, nagkakaroon ng filing sa atin sa loob ng passenger terminal building natin at sa labas. Usual po yan na routine na ginagawa nila. Kung minsan po nagkakaroon po ng scheduling yan kasi nga po yung availability po ng K9 units po. Mientras tanto, apwera sa sarong tuminaob na bangkang dimotor sa Masbate na may lunad ning 35 individual na marikas manindang narespondihan. Ugmaman ang opisina kang PCG Bicol na mayong naitalang casualty kan manrapado ang bagyong Agon sa nagkapirang lugar sa nasyon kabali ng Bicol. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.